Sino yan si Marites? Sino yan siya? Check na kayo guys. Ayan, ready na ba ang mga card niyo? Shout out sa lahat. Ayan, ready na ba kayo? Shout out sa lahat. Ayan, 2 million in the house. Naku, madami-dami ito. Sino si Marites? Wala lang. Wala lang. Hi guys. Ma'am Marilu. Shout out. Ma'am Anbang. Ayun, si Ma'am Ate Chi pala yan. Sa baba pa. Pwede gamitin ang card ni Maring Nelly? Wala ka card ni Ma'am Marilo? Meron, pero nasa kwarto ko, nasa taas. Bago pala yan. Hulaan nyo kung sino ako. Nakahula tayo guys. Sino ako? Sino ako? Magkano yan? Sana binibor. Hulaan nyo kung sino kami. Hulaan nyo. Sino kami? Kami awan sa taas. Sino? Ang bang, ito lang yung nakikita ko eh. Ano premyo Maringche? 1K Gcash? Hindi to si Maringche. Hulaan nyo. Yung premyo, maya ko na sasabihin after nyo mahulaan. Sino si Marites? Sino si Sige, Marites? mamaya na. Mamaya na ang pabalan nyo. After nyo mahulaan. Ako. Hulaan nyo si Marites. Oo, sige, si Marites muna. Pagkatapos si Broha. Sige, hulaan nyo. Sino kami? Sino kami? Sino Yan kami? si Ma'am Anbang. Ma'am Anbang, so. Sino kami? Sino? Ah, mutoy-mutoy. Pag mutoy-mutoy, parang alam ko to. Wala, swerte siya. Sino? Hindi Wala Ma'am niyo. Marites. Sino si Marites at sino si Broha? Sino? Sino kami? Sige, sige, may Broha, ikaw yun. Ha? Sino si Broha? Ikaw. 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 Sino ikaw? Marinche. Ikaw mga blessing yan. Si Marinche. Ay, hindi. Kay naman. Sige pa, kay naman. Balik, balik, balik. Naman. Kay Ay, naman, si naman. Marites, oh. Marinche, kung sino ako Marinche. Hindi niya ako kalala kung sino ako Marinche. Kaya nga, hindi na kilala din kung sino si Marites. Sino yan si Marites? Walaan nyo? Sige, walaan nyo. Hindi ko alam si Marites. Wala si Marites, naka-Jores at Marinche. Si naka-Jores daw? Ay, tama ba? Tama ba? Si naka-Jores ba at si Marinche? Hindi po, nagsisimento ako sa letter B. Nagtatapos sa letter A. Oo nga, ako din. Nagsisimula sa letter B. Nagtatapos sa letter S. Letter D at letter S ang akin. Ano ako? Kay naman. Dito ba yan sa letter A? Tapos natatapos sa letter Z. A, B, C. Basta, yun na yun. Yun na yun.
Dalawa lang maglalaro. Sana yung iba natulog na. Natulog na yata yung iba, ah? Tulog na? Hindi, mas malaki yung chance ninyo na manalo. Kaya dalawa na lang kayo maglalaban. Oh, kami na lang dalawa ni Marites. Ay, nako. Oo. Sige, tayo lang dalawa Marites. May nanalo na. Sa mga gustong umakyat, ayan. Ito, ibaba ko ang hagdan. May nanalo na. Hulaan nyo. Sino ako? Kayo naman. Maring Gris. Ano, nagsimula sa letter D. Tapos, natatapos sa letter S. Maring Gris. Sino ako? Bungkoles. Ha? Paano mo nahulaan yun? Paano mo nahulaan yun? Lagot kayo sa ilong. Nagsisimula sa letter D, tapos nagtatapos sa letter S. Walaan mo. Walaan nyo, mga more, mga pare, sino ako? Pag makahula kayo, sige, manalo kayo na. Isang sako, bago na sako ha, walang butas. Bagong-bago na Walang sako. laman. Hindi luma na sako, bago. Sige na. Sino ba si Kuya Ayan na guys, Juicy? sa mga gustong umakyat. Anyone you can make, ha? Donald Drowns. Donald Trump? Ay, pwede! Ay, Maria. Mare, pwede. Lagyan mo ng yes, Mare. Lagyan mo ng yes sa dulo. Sige na. Mare, ulitin mo. Lagyan mo ng yes sa dulo, Mare. Nagsimula sa letter D, nagtapos sa letter S. Ano, Ma'am Jo? Oh, si Ma'am Jo. Ano? Sino yan? Uy, patay! Nandito na, tahimik. Nandito ang principal natin. Ang principal ako. Tahimik, guys. Tahimik. Principal daw. Umakyat ang principal. Tahimik. Quiet. Quiet, children. Quiet. Bawal maingay. Bawal. Bawal maingay. Nandyan si principal. Ibang ilang kayo mabait na teacher. Tapos papatahimik kayo pag nandun. Hindi na principal ako na maingay. Oo nga. Babe, class. Tahimik. Nandito si principal natin. Tahimik. Pasok, principal. Ma'am Jonah. Ayan, hintayin lang natin sila. Tahimik ko yung lahat. Ayan guys, padami na sila ng padami. padami ang mga wakwak. Mga wakwak. Our lesson for today is numbers. Numbers. Kaya nga. Jonah, shout out. Ano rin, dito na mga kabayo. Kaya nga, makaubos laman loob natin. And then, ready na kayo. Type, ready na. May lason yung tinukan natin, may lason. May lason, huwag niyong kainin ha. Kain ng
Malason kayo, please. Huwag niyong kainin. Huwag niyong kainin. Naku, malalason talaga kayo. Ma'am Jo, nakita mo yung, nakita mo yung, ano tawag doon? Yung movie ba na Shikratol and Roll na bumisita siya sa fiesta? Tapos yung classmate niya pala, yung kaibigan niya, puro sila aswang. Tapos siya pala yung lulutuin. Nakita mo yun? Oo, ano pa kayo tuin tayo dito? Kaya nga, yun yung feeling ko ngayon. Yun talagang, yun bang nasa gitna ka ng mga wakwak. Yun talaga. Kaya nga. Yan, ready na ang lahat. Nakakatakot. Type ready na, guys. Mag-start na. Okay, type ready. Ready na para may pambili ng panggamot sa osteoporosis. Ay, nagpapangkot na ako. Ayokong gumalaw dito. Ayokong gumalaw. Hindi ako makatype ng ready. Ay, natatakot na ako. Baka na-extract ka, Ate. Baka na-extract. Oo, na-extract na ako dahil sa takot ko. Baka kainin. Kainin ng mga wakwak. Hindi, try ko kung makatype ako ng ready. Ayan, nakatype pala. Nakatype naman pala eh. Yan, let's start. Ready. Let's play bingo. Nasaan si Maring Pilay? Akala ka Maring Pilay? 15. Matulog na. Tulog na nga. Hoy, marangan ba? Ang ganda-ganda naman ng card mo. Ay, ayun, naging kikik ang wakwak. Naging kikik. Pwede gamitin ang card ni Marinelli? Wakwak? Pwede ba gamitin yung card ni Marinelli? Wala kang card? Meron, pero nasa kwarto ko man. Naakyatin ko pa. Ito na lang. Sige, sige. Sige, saglit. Kunin ko lang. Akyatin ko. Saglit, saglit. Pwede daw. Pwede daw sa hindi ni Sige, sige. Ito na lang. Pero wala mang lumabas ng number, eh. Ay, wait. Hindi mo yan, huwag ka na umakyat. Sige, sige. Kaya akyatin ko pa man yun. Ano yan yun? 6 na bukit pa akyatin. 11, 15, 2, 17. Ay, wala. Uy, kahit isa. Yung isang number. 11. Ano tayo ngayon na? 4 na 50. Muna. 15. 69. 69. Ay, isa lang, uy. 69 to 11, 15. Maring Unbangs! Hanggang ka Maring Unbangs, be? Sige na. Hi, hello, pretty girl. How is my pretty, kumare? Pretty, same like Mari Chan. I like your card, by the way. I like your card. The card! Ang boses mo si Minnie Mouse. Si Minnie Mouse na boses mo si Minnie Mouse.
Minnie Mouse? Minnie Mouse? Who's Minnie Mouse? Is that a sister of Dora Mickey Mouse? Isa? M&M's pa yung kamuyon niya. Social na. Bada po yung kain. Come again, Ma'am Jo? I did not hear you. Come again? I entered the door. Come again. Come again? I did not hear you. 73? I don't know any number. Oh my gosh. Why you can't see Magdo? I'm not Magdo. I'm Marites. Ay, okay. I'm so sorry. Marites. See my stone. There's a lot. Oh, I like your stone. Nice. I know. I will show you my stone. I have yellow green. I will show you my stone. Look out. Look at my stone. Look out. Wow. Mga mamahaling bato. Yes, this is stone of, you know that? Superman and my aquarium. Yes, Superman's aquarium. This is the kryptonite. This is the kryptonite stone, really? It is a kryptonite stone. I just want to tell you that Superman is really my papa. He is my papa, so he gave me a kryptonite stone to play bingo, so I will gonna win. He said, this is a lucky stone. This is a lucky stone. He said, yeah. Yes. Yeah. Yes. Sana ako sa bingo ko. Nawala na tuloy. Ay, nako. Grabe na mga stone talaga ako nang dahil sa bingo. Bumibili na naman ng stone. Ay, nako. Ano naman lumabas na number dito? Oh, grabe. What kind of song you have, Maring? Maring Anbang? What a song? It's like, I don't know. It's from the aquarium. Aquarium? Yes. Oh my God! You know how I can get fishes when I let them dry and I used to play with them. Did you kill the fish so that you can have the show? You did kill the fish? No, I don't. Did you just cook it? No, I just eat direct. You eat the fish? Raw? Raw? Ay, nako. Nagkagulo-gulo na sa inyo. Nagkagulo-gulo. Me, I really went to Mars. I really went to Mars. Just to get this stone. I went to Mars. Yes. Yeah. Yes. What is it? Okay, to your mic so that I can hear you, Maring. Please. I cannot hear you really good. I cannot hear you good. Sorry. Yes. Right, yeah. Okay. Yes. What? Gani. Kasumiri si may tatualos kilo. Ito kirato na rin. What is this? Kala. Did you hear that? Alam. May nakasok mo yan.
Pero tao tingnan rin, di mo lai, di mo rin natoksisi. Vocês põem então USM assim. Apo teksia, restera. Aqui você pena. Apenan di, iki. Ναι, που είχε ένα γράφικο. Ναι. Στη γωνία. Τι κάνετε, τι λέτε, τι Λέω, λέτε. ναι. Natahimik kami doon. Ay, may ibang linggo. Μην είναι ρε μαμά. Pero tao yan to stilo. Amayin din Netherlands. Amayin din Netherlands. Είναι σε αριστικό. I can hear different languages. Matinas? Tapi na ito. Ngayon, ti halas ito klimatistiko. Sigλifάδα. Καινούργιο. Άλλα στο κλιματιστικό. Ναι, γιατί δεν το χρησιμοποιούμε. Α, γι' αυτό. Και τα πήρα εδώ. Γιατί αυτό Έχω αυτό το παλιό. ναι, το ξέρω. Αυτό που πήρα στη Μύκονο. Αυτό που πήρα στη Μύκονο. Άρα ήθελε. Mare, Το πάμε, γιατί θα γιώμα να ανέβω δύο σκάλες και ανέβω μία μόνο. Γιατί νόμιζα Maring εγώ, Grace, κουζίνα δεν είχε σένα, δεν το έχεις Maring Grace, okay ka ba lang dyan? Sabihin mo sa amin kung naaway ka. Kasi kahit hindi mo namin naiintindihan. Baka inaaway ka dyan, ha? Κουζίνα, τώρα. Ήθελε το Kaya όνομα. ito Δηλαδή, ο κύριο Βασιλικά να μας άρεσε. Maringan. Ito. Kaya hindi ko maintindihan. Magsabi ka pag inaway ka, ha? Kaya sumbong natin sa police. Maring Grace, are you alright? Hindi pala ako nakamyo. Maring Grace, are you alright? Nangangaw din eh. Sabi ko, alright. Maring Ann! You're muted! You're muted! Yes! I'm here! Where are you? I will off my cam. I will stop my cam. Come again? Maring Grace? Maring Marilo? Where are the people? Before 14, 15 31 12 28 26, 29 43 39 41 49 59 54 47 70 24 66 Okay. That's why I'm asking Maring Grace if you're alright. Because we cannot really understand what you're talking about there, so you know, if you're not okay, just let us know. So we can call the police. Do you want us to call the police? Baka hindi pala natin alam ba?
Ay, inaaway na pala si Mama Relo doon. Hindi natin maintindihan. 59. Wala. Ay, meron. 59, right? Where are the people? Where is everybody? Marian! Marites, where are you? Yes, I'm here! Okay. On your camera, so I can see that someone is here live stream. On your camera, Marie? Yeah. What? I wanna see the people. Yeah, there you go. Okay, great kasi kausapan Maringchen. Kaya nga, Maring Grinchen, baka inaaway ka na ba? Tapos, hindi pala namin alam. Magsabi ka lang kung kailangan tumawag ng pulis. Bakit wala nalabas na nalaro ko? Ako nga din. Kunti lang. What are you doing there, Marian Banks? You don't have work anymore? No, it's Freddy 924 here. I see. I'm here. Maris, ang show kita blue na board. At sa RW. Ay, meron palang ganyan. Blue na board, red na board, orange na board, white na board, may green. Ha, green? You're going to school? Green board. Yours is green? Me is black. Mine. I'm very lucky with the color black. I know. I'm lucky with the color white. Please. I'm lucky with the color white. Where is Marites? Sumulagan ka radyo tayo chinilas tayo bakal. Kita saripam di chinilas na yung tagda. Naintindihan ko lang yung chinelas. Chinelas is a sleeper. Marilo, yung naintindihan ko lang is chinelas. Yung sleeper ba? I have a small chinelas, Marilo. My size is number 6. I know, for chinelas, my size is number 5. For shoes, my size is number 6. Ayaw mo Wala pang nagbinggo. Wala pang nagbinggo. Eh, bakit naman wala pa? Bagal ba? Baka itong number ko wala dito sa bingo nyo. Baka ang number ni Maring Nelly. Baka ang number ni Maring Nelly wala sa number ng mga wakwak. Give you your birthday comes down. Wala niya kasi kailangan Nelly lang yun. Kaya dapat kasi yung team wakwak yung ginamit mo. Kaya wala kang makukuha. Hindi man siya lumalabas yung mga number. That is why you go away. That is why you go away. Wala akong number na labas na lang. Saan ka nagporo, Kuya Jones? Wala akong number. Rain, go away. Come again another day. Another day? Little children wants to play. Wala pa rin.
kaloka naman to eh. 49. Ayan, meron. Kahit ang wakwak, meron nalabas sa akin. 11 na ako, oh. Si Kuya Jun, si Sir Junski to, di ba? 49? Ate Che, Jo, Oh, si Kuya Jun, si Sir Junski ito. sipatin natin kung sino ba yung Kuya Jun na yan. O, Kuya ko yan. Si Kuya ko yan. Si Kuya Jun Vlogs. Oo. Nangalan. Nag-ano siya, nagpapanggap siya kay pag nanalo daw siya, baka manghingi ako ba? Nagpapanggap siya ng ibang tao kay baka maghingi ako ng balato pag nanalo siya. Kaya ganun. Dahil na naman si ate ko, wala na naman ako napuyunan. Ay, sorry. Diba lang po. Kuya Juski, wag kang na-new buy ka ha, kay hindi na ako manghihingi ng anong balato, hindi ako manghihingi. Sige. Pagpakilala ka na, hindi ako manghingi. 35. Ay, wala ko eh. Invite po ako ni Sir Cantatero. Ha? Hindi. Isa yung malaki ang ano, Mike? Ay, bakit? Dapat pala hindi ako nakikisali. Ikaw na lang pala ate si kumausap sa kanya. Bye. Hindi, sali ka. Sali ka, Mari. Uy, ano ka na? Sali ka na. Sige na, sali ka na. Ha? 29. Ayan, 29. Ayan, meron. Magkano na yung akin? 14 na ako. Sige, 14. 28. Wala pa. 26. Wala pa. 3. Wala pa. Bumabanat si 39. Ayun. 39. 41. Uy, lumabas na ba ang 41? 57. 47. Wala pa. 17. Wala pa. 66. Ano daw mag-bingo? Wala pa. Magpuyan lang po kayo, Kuya John. Nako, Nako, kalat ko Kuya ng John. vlogs. Sino kaya yan? Ewan ko, parang si Kuya Jonski yung nagpapanggap kay para hindi ko mahingan ng ano, balato. Binaril, oy. Binaril tuloy. Barilin mo pa. Barilin mo pa, Marenjo. Sige, barilin mo. Sakit naman nun. Yung yung manloloko ka ng tapos nasa taas yung isa pang manloloko. Wala kang manloloko dito. Ay, nako po. Saya-saya naman. Ay, sorry ha. Hindi masaya yan. Kuya Jonski, sorry na po. Sorry na. Huwag yung ganun yan mo si Kuya Jonski. Dahil sumasakit yung dibdib niya. Huwag naman. Matagal ba? Matagal daw masyado. 39? Okay lang. Okay lang naman. Okay lang. 39. Okay lang kasi syempre marunong wala pa siya. Ayun, mahina. 26. Yung bingo board ni Ma'am Ilongga nakakapaglaba ba ako? 67, 66. Uy, sure ba? Ay, grabe ka. Wala naman. Uy, Sige, mamaya pagkatapos nito. mas pabor siya sa akin kaya mahirap na Pagkatapos nito, mag-ano natin. Minsan. Everyone, 63. Ay, wala. Uy, sige na. Kunti na lang. Watching from share lang siya.
sira lang siya. Hey, Kuya Johnsky nga yan. Si Kuya Johnsky. Si Kuya yan. Ate siya, sabihin mo, tawa ka nga. Tawa ka ka mo. Sige, tawa ka daw. Tawa ka. Sige, tawa. Tawa ba? Sige na, yeah. Tawa na. Huwag ka nang magpanggap. Hindi ako hihingi pag nanalo kaya. Sige na. Watching from sira siya. Sira ikaw. Sira siya. Ayan o, tumawa. Diba? Kuya. 22. Yay, wala talaga. Ay. 28, 26. Where are you, Maringan Banks? I'm here! Yan talaga mga kumari ko, mga siraulo. Ang level, so siraulo din ikaw. Oo nga. Oo nga. Oo nga, diba? Ganda kumari. Yan talaga mga kumari ko. Yan, ang mga tunay na kumari ko, mga siraulo. Siraulo ka. Ay, 43. Ay, meron no? Yung panggap naman kanta, hindi naman na tinatanong kung sino yung binabanggit natin na siya. Dapat, tatanungin mo kami, sino po si Justin? Ini-explain mo nga yung question namin eh. Ay, naku po. 62. Marianne Banks, on your camera, please. Show them your siraulo face. Ay, ay, ang ganda naman ng siraulo na to. Ang ganda ng siraulo na to. Ayan, pinatay na. Ate Che, open your cam. Can we see your siraulo face? Ayan na. That's my siraulo face. Number 3, siraulo face. Siraulo. O, diba? Okay, Maring Juris. Can you show us your siraulo face? Show us your siraulo face. Dapat ano yung buhok ha? Buhag-buhag na buhok. Buhag-buhag. Ay, ay, naku! Kakatakot. Momo, manyan! Momo! Nagkakatawa pa rin Dagawan. Okay. Pasok, manilong mo. Show us your siraulo face. Manilong mo. Yung literal, ito na ako. Show us your siraulo face. Ma'am Ate Che, naku, pag buhag-hag ko itong buhok ko, aswang talaga ako. Ang kapal ng buhok ko kaya. Yung pagising sa umaga. Pasok na, Maring Ilonggo. Kay susunod na, si Maring Gris. Literal na wakwak ko. Ay, sabi, ay, wala man. Uy, sus, wala yun. Ah, Ano po? Wala? Ay, wala, grabe, no? Wala, may pa-entry tayo sa November 1, ha? Ganun na mo ka. Wala pa, Mananalo ka mo rin. Parang mananalo ka. November 1. Entry. Sige, sige na. Panalo na, may nanalo
Pasok, Next, ikaw. Marilu? Che. Yes. Ikaw next. Yes, Mare. Mare, what is it? Mare. Maring Marilu, pasok. Show us your Siraolo face. Yes, Mare. Yes, ito. One Siraolo. It's there. Hey, Sir Junski. Ay, Kuya Junske, ikaw ba? Kaya ka nga dito, Yabe. Show us your Siraolo face. Sige na, agad lang. Sige na, Kuya. Sige na ba? Pa-entry ka ng Siraolo face. Sige na. Sige na, magpa-entry ako sa sa mga kumari ko. Siraolo face sa live ko sa September 23 sa event. May manunalo talaga dyan. Siraolo face entry. Maganda kayo sa 23 ha. May Siraolo tayo entry. Siraolo face. Mare, hindi na kailangan original na wakwak mo. Original na wakwak pala. Ay, original na nawakwak. May nanalo na, original. Tokayo, andito ka pala. Anong Tokayo? Tokayo? 64. Ay, wala. Lumapas. Andiyan ko yung hinahanap niyo, mga host. Ano ba nalang ko yung hinahanap namin? Kaya wala naman kami binanggit na 89 official. Sabi lang namin Junski. Kaya Junski, ikaw na talaga ang nanalo sa Siraolo. Ay, sorry ya. Bad man yun. Sorry ya. Erase. Erase ya. Kaya Junski, erase yun ha. Hindi totoo yung sinabi ko. Joke lang yun. Panggap talaga yung person. Kahit yung video naman niya, napanood ko na yung dati sa mga sa mga ninja channel niya. Panggap yung person. No? Sa card ko, Mari? Ay, sige, kunin ko na lang next round. Balik pa mo. Kunin ko sa kwarto. Okay. Dad, Iyak mo ikaw yan. na lang utosan ko, be. 28, 18. Ay, wag ko nang utosan yun. Ay, kawawa naman yun. Di talaga makalusot kay Joris. Ano kasi kay kilalang kilala ka na ng girlfriend mo. Ay, sorry, nadulas ako. Okay, sorry. Sorry, nadulas lang po. 28. Wala. 47, wala. 66, wala. Ay, kuya, kapag man yung sinabi mo, Kuya Junski. 47, ayan, meron. Kulang ko is 26, 57, at 66. Matulog ka na, Sir Junski. Uy, bakit naman? Ha? 32, Na. dapat 26. Nga na.
May nakita ako kanina. Ayan. May bumingo na. 57. May bumingo na. Uy, hala, may nagbingo. Sige, kunin ko na, Ma'am Grace, yung yung card ko ha. Sa taas, sabi. Bingo Kat. Kay Ma'am Katnik ba? Ma'am Jonah? Okay. Oh. 7, wala. 33, wala. 36, wala. 53, wala. 66, wala. Good bingo. Good bingo. Dahil wala ako B8, ako na nagbalakpak. Ma'am Nelly. Ayan, sali ka na Ma'am Nelly. Alright. Okay sa alright. Saglit lang. Yung ano natin. Ay, bilis lang pala no. Bilis lang binagalan. Ano na yun? Good bingo ba yun? Kanina? Tama. Ayan, Sige. ayan. Okay na ako. Dito ng card ko. Okay. Milongga, adjust mo yung oras, masyadong mabagal. Okay na ma'am, 10 seconds. Okay na yon. 10 seconds. Ito oh. Or 8. Ayan, okay na yan siguro. Try natin. Wait lang guys ha, trial lang to. Kung gaano siya kabilis. Ayan, okay na yan. Nakikita ba? What is my number? Okay na yan, ganyan kabilis. Oh, goods. 50,000 pesos Okay. ang panalo. Wala pa yan guys ha. Sige, start na. Yan, hindi ka naglalaro dyan ya. 326 meron. 1 akin. 37. 32. Oh, meron din. 4. 26, 34, 58, 52, 58.
Number 5. Oo nga, Kuya Junski, tawagan mo ako bukas ha. Tawagan mo. Gisingin mo ako bukas, Kuya Junski. 19:41. 1 p.m. yung live ko. Pag hindi ako magising, Kuya, gisingin mo ako ha. Number 2. 39. 39. Ma'am Nelly. Sali ka na, Ma'am Nelly. 21. Marinelli. Nandiyan ba si Marinelli? Shout out. Mariche. Tulog ka na. Tulog ka na. Sige, last game, last game. Ano, 63? Ate Che. Oo. Sign mo. Junski. Tawagan kita na to. Ay, naku, kuya. Uy, grabe ka naman. Salamat lahat. 33. 150. Uy. Number 6. 44. Ayan. 56. Marian Banks, where are you? Yes. On your camera. So we can see beautiful faces. Yeah, crazy beautiful. Crazy beautiful. Rich Asian. Yan, very good. Okay. Ayan, nag-on-cam na din si Kumar Kalongga. Very good, very good, very good. Ayan, diba? May magaganda na. Sabi mo kasi Ate Che, show your beautiful face. So, nila-show na ni Ma'am Ilongga nga. O talaga Ma'am Ate Che. Kaya nga, ay, maganda kasi na may mga magaganda sa live ba? Kaysa puro cam. Hindi ka magpakita. Pangit ka. Oh, di ba? I'm crazy tonight. Crazy tonight. Good night, Sir Junski. Yeah, good night, yeah. Kaya may trabaho pa yan bukas. Good night, yeah. Good night, Bunso. Patingin daw ng maganda. Tingin daw, uy, na maganda. Ma'am Joris, pasok. Maring Joris, pasok. Okay. Ay, hindi daw siya makatulong. Pag hindi makita. Ay, ayan na, pumasok na. Nag-hukam. 25. Nag-hukam. Dapat nakakatakot yung tulog ang Che, yung pang-horror. Wala man akong pang-horror. Sa November 1. Wala, oy. Wala may pang-horror diri. 33.
Sabi daw ni Ma'am Jonalyn. 14. 24. What happened to your voice, Marianne? Oh my gosh. Can you tell us a horror story, Marianne Bang? Experience horror. 57. Can you tell us a horror story, Marianne Bang? I don't have. Nag-isip? Ayan. Meron? Marianne Bangs! Why did you off your camera? They will run away. They will smell me. They will run away. I will run away. We will run away. Yeah. Nasakal na. Napakala, sinakal. Sinakal. And 7 to round. And 7. 17. 18. Double check ko lang ulit. 30. 22. 72. 54. Meron na ba? Meron na pala. Uy, 68. 22. O, diba? 68. 68. Wala pa. 21. Wala pa. 69. Wala pa. 18. Meron na. 25. 168. Di, double check ko. 71. Wala. 69. Wala. 7 at 10. 7 at 10. Inaantay ko. 7. 10. Yun, malayo pa. Okay, 10. Lumabas na. 7 na lang. 7, 68, 71. 7, 68, 71. At 69. 61. Ha? Halaman, uy. 7, 68. 7, 68. 71. 69. Ma'am Nelly, Sis, uy! 68 ka na lang. Oh, bingo. Uy, 68. Meron na. Okay. Okay, 7. Nelly. 21. Di, 7. Lumabas na. Nelly, bingo ka 21. na. 69. Kulang. 69 at 71. Pagunda. Ayun, agoy. May na bingo. Oy, Marinelli. Hati tayo, Marinelli. Hati tayo. So, 71. Oh, 69 na lang kulang ko. 69 na lang kulang. Uy, 69. Oh, lumabas na. Bingo. Ma'am Jonah, Bingo. anong card ang nagbingo? Bingo ako, 69. Tawang-tawa si Marinelli. At
Hati tayo, mare, hati. Come on, yan, Bangs, where are you? Ay, naku, ba't nagkikrave ako ng ano? Bibingka. Ay, bibingka. Nagkikrave ako ng ano, suman. Budbud ba? Suman. Buntis yata ulit yung pusa namin dahil nagkikrave ako. Mami Langga, Yan post mo yung ano. I-post mo yung bingo board. Ay, oh, hindi na Wala po. na, naubos na. Ubus, uy. Ubus. Naubos na. lang, Marian Rex. Wala naman siya nito. What? 45. Where are you? Wala. 38. Wala. Boss, you turn off your camera. 5. Wala. 52. Wala. Wala man siya lahat ng pang lumabas. Ay, diba? Ganda-ganda. Good po. Ay, Mang Katik. Di Ma'am Katnik pa din. Diba, hindi I ko still na have a coffee a little bit. I really like your stone. I wanna buy this kind of stone. My stone is better than Ano all. Shiny. Yeah, I told you this is a kryptonite stone. From Superman. Because Superman is my dad. Did you know that? Ayan ba? He is my dad. He gave me this kryptonite stone. Yes. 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 9:41:31. 9:30. 41. 41. 73. Ang bilis naman natin. 73. Okay, go on, say it. Okay, yes, yes. 20. 20. 57. Show me your stone, Maring Alonga. Show me your stone. Wala akong bato. Hindi ako nagpupo yun. Kasi pag Hindi manalo ka ako, binigyan ni ano, ni Darna? ito lang oh. Meron ako. Ito. Ha? Only one? Oh, ito lang. Bato. Is that a stone of Darna? Wala eh. Wala yan dito. Hindi uso dito ang bato ni Darna. 21. It's a very beautiful stone. It's very nice and very handsome. Hindi ako nagbibindo. Kay Ma'am Meli pala itong nagawa ko eh. Na number. Oh my God. Mabuti na lang hindi ako nagbindo. Mali. Hindi, okay lang yun, Mari. Okay lang yun. Okay lang Mari. Okay lang yun, Mari. Yes, Mari Meli. Bro, hindi ko yung nagising. Hindi ko na sarili. Ano lang ba niya? Ano lang, okay lang yun, Mari. Kimukok, hindi mo Mari Meli. Ayan. Sige, palit ka sa card mo. Pag baka buminggo ka na. Wala dito ito. Kaya chinig ko, kinagpay ko. Naku, kay Ma'am Meli pala to. Ay, sige na, sige na. Sige, makahabol ka pa, Mare. Go ahead, go ahead. Take your time. Just play in the next round. Next, tomorrow.
42. Ayan. 29. Try ko nga po yun yung kay KOFW. Nandiyan ka ng Pilay. No, Maring Pilay is not here, Maring Nali. One 13. Eleven. Ano? Lampas 2 minutes naman. Ay, bilis na lang game. 18. 18, 5. Hindi ko na namalayan yung oras. 52. Ay, sana naman yung manalo. 37. 34. Ayan, meron. Ganda. Ayan, meron. 57. Oh, what happened to you, Maring Anbang? I use this one. I use this very cute. Kaya pala hindi nanalo eh. Ngayon mo lang napansin. Naisip ko parang may 2 ako. Tingnan ko naman 2 kaya kinumpare ko. Kinumpare ko, hala, magkaiba. Diba Melly pala yung nag-rent ko. Mabuti na lang may extra ako dito. Oh, where is everybody? 71. 27. 46. 43. Wala man. Ooh. I mean, 2, 4, 6, 8, 10. 75. Ayan, meron. Maring Mary, are you still there? 70, ayan, meron. 55. I don't have 55. Ow, 24. I don't have 24. 48. I don't have 48. 45. Ha? 45? Ha? Naulit ba yan? I also don't have 45. 36? I have 36. Alright, thank you naman, no? Okay, Maring Nally is there. 14? I don't have 14. Shout out, Maring Nally. 50? I have 50. 45. Number 4, I don't have 4.
66. 65. 47. I have 47. I'm busy, Mare. Ay, okay, Mare. Take your time, Mare. Maring Nelly. Sige, take your time. 26. 53? Yes, I have 53. Very good, very good. This is my last game. Number 12. Yes, I have 12. Thank you, thank you. 6. 42. 46. Alright, 42. 42, please, come out. 54, please, come out. Ayun, 23, oy. 69, please, come out. And 68, please, come out. Ito, pwede ito. Okay. I need 42. Oh, I have 69. So I need 42. 68. 42. 54. 54. Ayan. 42, 68, 42, 54. Mami Longga, bingo na ako sa 64. Hindi na sa 64. Bingo ko naman. Ay, bukyo naman ako for tonight's video. Ay, ang bukyo for tonight's bingo. Oh my Yan. God! But this is my last game. Kala ko ba last game ka na, Ate Che? Diba? Last game ko na nga, Marenjo. 54. Ano po yun? 63. 68. Ayan, good bingo. Congratulations, Mama. You don't have a consolation prize for those who did not win? Ano na lang, last 30 tapos nag 100 na tayo. Maring! Did you hear me? Do you have a consolation prize? Or even a consummation? Consummation. Consummation. Consolation. Consummation na lang. Consummation. May tig 100 pa tayo, baka doon ka manalo. Ano naman yun? Ang tag 100. Baka for LM yun. Ano na daw kanina? Ha? Ha? Ay? Tapos na? Another game. Another game na. What is that? How much is the prices? 50 pa din. Where is the 100? Can we do the 100 first? Then later the 50? Can we do the 100 first? Then later the 50? Ay, patukan. Sige, laro. Makakaabot naman kasi. 51. Tapos 59. Okay. Tapos 69. Okay, sige. 69. Tapos 53. Ay, wala. Wala man. Ay, umpisa na. Yung wala. Nakakaabot daw. 15. Where is the 100? Later, after this, 100 already. After this, let's do Gcash na? Did you 100 Gcash? No, this is 50 Gcash. And then later on is the 100. 100 na. After this game, 100. 13. 36. Okay, 36. I have 2. Ano ka 2? Sila 29. Yes, I only have 2. 29. And then,
Eight. I don't have eight. I don't have, I don't really have, prices for my osteoporosis. Huh? What is it? I also have banana. I also have I also have banana here, but it's shorter than your banana. It's shorter than your show us the face while you eat your banana. Show us the face. Sige. Sige. No, you eat real one. Not a prank. Yes, like that, okay? And show us the face while you eat your banana. Go ahead. Huh? Okay, like that. And then, show us. Yeah, show us, no? Okay, 30. I have 30. 26. I have 26. Show us, mommy. I didn't see it. Repeat it. You bite it again because I didn't see it. Go. Agay. Ayunin, nahuhulang ng mga stone ko. 17. I don't have 17. How do you eat your banana? How do you eat your banana? Eat banana. Watch me. You do it again. Eat it. And then hot. Ay, parang guri. Eat it hot. Ako, Marinjores ha. Ikaw ha. Ikaw Mare ha. Ay, wala akong ibig sabihin. Wala. Wala naman din akong ibig sabihin. Marin. You know, we eat our banana together with the bread. We don't eat just banana alone. Huh? Ate, I don't have banana. You don't have? More than 8 years? 6 years pala. I forgot. I think you 6 forgot? Years. I don't have banana. 6 years. 6 years already? Kawawa naman. Loya bata. 24. Loya bata ako. 24. Kakasimula pa lang, Ma'am Sir. Mabilis lang yung board. We just had banana sandwich tonight. Alala ko na naman na 6 na taon na akong walang banana. Ay, yan na taon. Tawa. Me, I don't have banana for, I think, let me think. 2 months? 2 months ago. 2 months ago pa yun. Panas banana. Yes. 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 Are you sure? Are you sure? Ate Che, are you sure? Yes, getting older. Getting older. Dapat pala hindi ko na pakadalhin. Ngayon ko na gawin kasi baka biglang tumanda pa. Totoo yan. That's very true. Before, once a week, twice a week, we have banana. Every 2 months. Question. What? Can
Marinelli? Are you there? Bear with me, Marinelli. Sabi ni Marinelli, nako, matulog na kayo. Ay, nako naman. 54? Yes, ayan. Ay! Sus, nahulog eh. Ay, I just remember. I don't have banana for 2 months. Poor Maria. Ay, 11. What about you, Maringan Vance? Pasok? When is the last time you had your banana? 6 years. 6 years? Oh, Marinelli, 28 years, no banana. Oh my gosh. Poor Marinelli. 23? I don't know, 23. Yeah, you know, people change. That's why I only have like, you know, every 2 months. I only have a banana. People change. The more they get older, the more they change. You don't give bananas anymore. You don't give bananas often. Yes. Yes. My taco is already closed. Oh my gosh. Now already closed. Ay, poor Marinelli. My poor Marinelli. There's already a spider web. There's already a spider web. Is there a spider web already there? Ay, nako. We will see. Maybe next month I could get a banana. Ma'am Ilongga, Ate Cho, can you question Ma'am Ilongga how long I'm asking myself, I said Ate Che. Okay, Ma'am Ilongga, how long you don't have your banana? 8 years, Ano lang Ate ba? Che. Ha? Hindi na hear. Hindi na hear you. Ha? 8 years? Oh, that's 8 years, quite a kaya long hindi ko na alam time. kung ano na. 8 years? Okay. High five to Ma'am Jerez. Ay, 18, lumabas na pala. Uy, kadaldal ko ba? Yung dito, lumabas na din. Oh, ayay. Uy, no. Ay, saka ka dyan. 50. Oh? Ay, wala. Ang 50. Ang 6. Wala. Kailangan kong habulin. Wait a minute. Pause. I'm so talkative. That's why. I didn't see the number. Ay, 42. 42? Lumabas na din? Wala. Oh my God. Naman oh, please, come out. Number 6. Oh my gosh. Come out. Number 6. Come out, number 6. Number 6, come out. Please, come out. Ayan nga eh. Ayun, may nanalo na. Oh, may nanalo. May nanalo. Oh no. No bananas, please. No milk for osteoporosis. Ay, may nauna pa sa akin. My gosh, because I keep daldal. That's why. Daldal. Okay, number 6, really? Number 6. Guys. Really? Number 6? You just came out, huh? You just came out?
na. Okay, last game. Okay, for 100 Ang pesos. bingo si Ganggay. That's what we're waiting really, $2. $2. Right, Ma'am Joris? Ma'am Anbang? Say yes. Right, Maring Che? Hindi ka naman pala nakikinig na rin. Hindi ko eating banana. What? I want to feel. What? I want to feel. Why Good bingo si Sis Ganggay. Ayan. Bingo, ganggay. Ganggay. Maring, yung banana mo, mahina na ba? Yes, Maring Nali. My banana is getting weaker. Congratulations, Sis Ganggay. Congrats, Maring Ganggay. Hati tayo, Maring. Please, hati tayo. And guys, nandito na tayo sa Tag 100. Ang Very bilis. exciting. 100. Ayan. Alright. Ready na? Yes, ready. My banana is getting weaker, Maring Nali. For me. For me. For Maria. Uy, ala, sabi ni Ma'am Ganggay. Sige, ate Che. Joke lang yun, Maring Ganggay. 58, Ano, ibigay mo kay Ate Che. 22, yes. Wag yung bibigyan si Ate Che, wag. Ano? 43. Yung banana. What is it? Banana. Banana booster. Banana booster, Ate Che. Oh, yes. I kind of like that. I like banana booster. 16? I don't know 16. My gosh. Please come out number 18. No. 67. 67. I don't know 67. Because I want that banana booster. 47. No, I'm just kidding. I really don't like banana booster. I want natural. Natural. No fertilizer. No fertilizer. I don't like to put fertilizer on my banana, Maring Joris. I don't like that. I only like natural. I only want the natural one. 49. 9. Okay. 9. Oh my gosh, please. Let me win. Just for this time, please. Just for this round, please. 38. 38? Oh no. Why? 72? I only have 71. Ambot sa langaw. Ambot sa langaw. Sabi ni Ma'am Jonah, hey, Ma'am Jonah, how long you don't have your banana? Ma'am Jonah, Maring Jonah. 33, I don't have 33. Okay, 32, very good. $27. 62. I don't know 62. I cannot answer why. It's only our secret. Please, you PM me. You PM me. It's our secret. For your privacy. And I will just tell them tomorrow on my live stream. Ay, 59, 29. Uy, bakit wala naman, oy? Grabe naman.
46. Wala din. Ewan ko. 20? Ah, Oh my gosh. 63? Oh my. 60. Ay! I have 60, yes. How about you, Kumaring Ganggay? Dalaga pa yan. Maringche, dalaga pa yan. Yeah, even though she is dalaga, maybe she had also a banana. Game guys. Busy Maring siya. Ganggay? Busy siya sa I was pagpupuyo. sorry. O, diba? Tinawanan lang tayo. Kaya nga. Wala tayong mapapala dito. Hindi ka naman, hindi ka naman masaya kausap. Maring Ganggay. Makimarites nga sana tayo sa kanya eh. Hindi ka naman masaya kausap. Maring Ganggay. 17. I don't have yung 17. I have a feeling that I'm not gonna win again in this round because I don't have a lot of numbers. Most of the numbers come out. I don't have any. It's just I only have one. Kawawa naman. Grabe naman yung one. Hindi naman. Meron naman din. 9 na nga ang akin pala. 9. Yes, I have 70. Hindi pa nakatikim banana Mama Diche. Huh? Seriously? O, diba? Oh my gosh! Mami, you need to try banana. You need to try. You need to try to eat banana, you know? Maringche, bigyan mo nga yan ng banana. Never been kissed, but totally damaged. Yes! Yes! Yes, sila sinabi. You need to try some bananas. It don't matter if you're gonna buy it yourself. No, you don't have to wait for someone to give you banana. You can buy it. Go ahead. Ay, nako. Naloka na tayo dito sa banana. You can buy yourself a banana, Ma'am Ganggay. You should try at least. Life is too short, you know. Bibilhin pala talaga. Bibilhin pala talaga. Lumabas naman yung 12. Ay, naku ha. 7, ayan, 7. Lumabas na din. 13. Where's the 13? Hindi pa lumabas. 18. Ayun, hindi pa. 56. Hindi pa. 44. Hindi pa din. 42. Ayun, lumabas na pala. 53. Wala pa. Maringche, Yes. natulog na siguro si Marites. Kaya nga, nakatulog na yun. Marites, natulog na. Kaya nga, nakatulog na. Hindi na siya 16. nagpupupo yun. Wala pa. 69, wala pa. 30, ayan, lumabas na si 30. Maring Ganggay, you need to take my advice. You know? Buy some banana. Tomorrow. You can do it
tomorrow? You can buy tomorrow. Tomorrow talaga agad. 59. Uy, 18. Ay, thank you. 6. Ay, thank you. 44, 54. 69. Ay, thank you. 44. 53. Ay, lumabas na. 54. Ano man yan? What is that? 45. Okay, I need 44. 50. And 68. Okay? Alright? Okay. Alright. Ay, meron pa palang 3. Ay, 24. Ay, wala man ako. Wala, puro sa 3. Uy, Maring Grace. Ay, si Maring Grace. Uy, puro mo sa 3. 61. 68. 44, 50. 68. Wala naman. Ay, wala pa man. 68. 44. Tapos, 50. Uy, ang 50 ka. Lumabas naman kanina pa. Ha? Bingo? Ay, nako. Marinjona. Sus, naguna-una naman. Bingo, Marinjona. Sus, naguna-una. Uy, si Marinjona. Ay, Marinjona. Libag yung nakuha ko dito, tsaka aibag. Libag at aibag. Libag at aibag nakuha ko. Cat-lick na din, Ma'am Jonah. Ay, aibag nakuha ko at libag. Bingo sa 52? Ano man yan? Ha? Bakit ba? Ay, Bingo sa 52 si Jonah. 1, wala. 3, wala. 14, wala. 23, 25, wala. 40, wala. 52, wala. 68, wala. Good bingo! Uy, grabe man yun ba? 68 na lagi nag-3. Ay, aibag man nakuha ko. Marinelli. Nagpalaban kay Marinelli. Nagpapaawa kay Marinelli. Next, Ang 100 na din. Ha? Last na 100, tapos ang sunod, 200 na tayo. Ilan yung last game? 500? 200 ang last game. But I need to sleep na. It's already 2:30 a.m. in the Philippines. In the Philippines. It's already 2:27 a.m. here. My gosh. We're like addicted in the bingo. You know? You don't wanna stop? You have to keep playing. Hindi kasi nakabingo mama ni Che siguro sa banana. Ay, nako. Okay. I really need to go. Because... oh my gosh. I really need to go. I'm just gonna keep my stuff. Oh, bingo, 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 bingo. Okay guys, I need to go na. I need to go up. Okay? Now, good night everyone. Good morning.
Nag-iigitang gano'n. Matulog ka na, Mare. Yes, thank you so much to all the wakwakers. Thank you, Mare. Everyone. Yes, to all my comadres and compadres. Good evening. Thank you all. Okay, good Thank night. you. Bye-bye. Good night. Nag-enjoy ako tonight. Thank you, guys. Bye-bye. Thank you. Just nag-text na sa akin. Ano muna? Kaya, diba? Nag-text sa akin. Sabi niya, matulog ka na, uy. Sabi niya. Sabi lang yan. Sige, good night, everyone. Good night, Ate Che. Bye. Bye-bye. Wala nang maingay. Grabe, mag-Ate Che, oh. Wala na daw maingay. Tahimik na. Kaya nga eh. Ayan na lang ang music. Ayaw niya ng 600. Baka nagpupuyente yan dyan. Baka hindi mo lalagyan kasi ang ingay. Bye-bye! Bababa na ako ng Ilongga, ma'am. Bye-bye! Ma'am Joanna, ma'am bye-bye, ma'am Ganday, ma'am Perlin. Nanay, bye-bye! Thank you, Ma'am Jo. Good night and bye-bye. Thank you. Bye-bye! Bye-bye! Good night!
Bingo na daw si Ma'am Nelly. Mamilongga, bingo na si Ma'am Nelly. Wala. Ayan. Ay, bingo na siya. Ayan na. Saan siya nagbingo? Hindi ko napansin. Wala, may 34. Ay, naku. Meron na. Ha? May 34. Ayan. Ma'am Marilo, nasaan yung card ni Ma'am Nelly? Nasa GC mo ano, saglit. Ito din. Saglit yung check ko. Ito, nakita ko. Okay. 6, wala. 21, wala. 33, wala. 37, wala. 39, wala. 34, 45, wala. 48, 62, wala. 67, wala. 62, wala. 63, wala. 66, wala. May 74 ka pa, Ma'am Nelly. Ma'am Nelly, may 74 ka pa. Ano, resume natin to ha. May 74 pa si Ma'am Nelly. Hindi pa siya nagbingo. Nako, may kalaban ka Ma'am Nelly sa puro na 74. Bilisan mo mag-type, Ma'am Nelly. Okay. I-resume ko na. Nelly, Ma'am Nelly, i-resume ready ko mo na na. yung bingo mo. May I-ready mo kasabay na. ka mag-bingo sa 74. Okay, game. Resume, ayan. 66. Oo, paunahan na lang kayo dyan. Bingo na! Ma'am Nelly! Paunahan na lang. Ayun. Ayun, nauna si Mama Raya. Naunahan ka pa din, Ma'am Nelly. Delay si Ma'am Nelly. Delay siya kaunti. Kasi wala man dito sa taas si Ma'am Jonah eh. Katnik. Natulog ka na. Ma'am Jola. Bukya ako today. Yesterday akin. Katnik. Magpapalita tayo. Ayan, Katnik. Ito na. The moment of truth. Ayan. 6, wala. 21, wala. 33, wala. 37, wala. 39, Akala ko ba pag wala. absent hindi na pwedeng mag-cure? 44, 45, wala. 52, wala. 57, wala. 62, 63, wala. Ayun, good. Bingo. Ang galing naman ito. Hakot award naman ito si Katnik. Ano na to? Pang-anim na din. Pang-pito na ngayon. Grabe sa pang-pito, wala para kung ako. Ay, unahan pa ako kanina. Yan, good bingo na si Katnik. Sa ano na tayo? Sa last game. Last game na tayo. Last game.
Game na. 200 na to guys. 200 na to. Ano, bagalan ko ba o ano? Babagalan ko? Or okay na to? Ayan. 14 seconds. Start na tayo. Opo, Ma'am Nelly. Si ano, naunahan ka po ni Ma'am Jonah. Opo, Ma'am Nelly. Pero naunahan ka po ni ano, ni Ma'am Jonah. Magkasunod kayo ni Ma'am Jonah. Nag-sorry ka, tapos si Ma'am Jonah. Tapos nandito ka po sa baba. Si Ma'am Jonah, ayan. Tapos nagbingo ulit si Ma'am Jonah. Ayan. Tapos, kaya nagkatnik siya. Kaya, nauna siya, Ma'am. Ito, oh. Sorry. Tapos, ayan.
nangyari? Anong lumiit?
Mami Luga, sorry, hindi pa pala. May 60 pa. Yan na una. Yan na una. Mamari. Sino na una sa atin? Ako! Mamarilo kasi ikaw ho. Bumanbangs. Ikaw na una, oh. Ayan, Ako ang sumunod. Sumunod si Mamarilo. Ikaw, second. Ito na si Mamarilo na yan. Ikaw, third. Ikaw, third. Ikaw, fourth. Ako, apat. 50-50 kayo. Nag 50-50 daw. Ayan. Tingnan natin yung kay Mamarilo. Yung kay Ka, yung nagbingo eh. Pero sige lang. Ay, bigay natin kay Mamarilo. Ayan. Wow, sana all. Ayan, congratulations, Mamarilo. Nagpuyon-puyon lang ko. Nagulat ako nung nakita ko, puro mo din 60. Kaya nga eh. Wala, hindi pala ito. Huwag na. Ayan. Lucky ako ngayon. Lucky ako sa talis-liro. Ang last naman dito, sunod sa 60, 69, tsaka 52 na lang din. $69, wala. 52. Ayan. Iba pala yung lumalabas sa sa YouTube at saka sa StreamYard. Bingo. Ayan, tanggalin na natin po si Bingo. Ma'am, iparulita natin si ano? Iparulita natin ang next na magbingo bukas. Sino ang susunod? Di ba si Si Ma'am Langke? Sino? Yung isa niyang Ewan. Bingo rin na si Gagay. Di ba, Ma'am Gangga, maraming beses kang nanalo. Ayan, nasan si Langki? Parang wala siya dito. Tanungin mo si Ma'am Langke, si Ma'am Langke, Ma'am yung Saglit, tawagan ko siya. Hello, Ginger. Langki, nandyan ka ba? Langki. Nandyan ka? Ay, hindi pa raw Tawagan pa din makapagbuko. kita. Ha? Si Langke. Tingnan natin. Si Langke.
Okay. Anong ginagawa mo? Harap ka nga. Uy. Ano ka? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ha? Patingin, hindi ka man nag... Sige. Tinawag ko siya. I-chat ko na lang. Kasi kung ayaw niya, magruleta na lang tayo. Ano po, ma'am? Kung hindi siya pwede bukas, magruleta na lang tayo. Anong sabi niyo? Di pa rin nasagot? Ano yun? Ito, nagre-reply na siya. Sabi ni gusto niya ako nagpabingo. Wag daw muna siya, ma'am. So, si Ma'am Nelly daw bukas. Si Ma'am Nelly. Sige. Sige po, Ma'am Nelly. Sige po, Ma'am Nelly. Okay po. Ayan. Kay Ma'am Nelly tayo bukas. Ay, di ba? Maaga tayo ngayon natapos. Ang bilis lang ng palaro ko. Nung oras tayo nag-start? Alas 8. 2 hours and 20, Anong oras daw? Pagkatapos ng Ma'am Nelly? Live stream ng 10. Pagkatapos ng event, di ba bukas may continuation si Sir Dong? Tsaka si Ma'am Ivy. Oo. Pagkatapos nun, Ma'am Nelly. Wait lang. Ayan, okay. Okay na, Hindi guys. ka nagpatamsak, no, Ma'am? Congratulations. Hindi ka nagpatamsak. Ma'am? Ay, oo, hindi na rin to natamsakan kasi, di ba? Nag-live ako ng 8 p.m. Pinas time. Ay, nag-live Tapos ka hindi ako kanina? Nakalimutan ko kasi mag-premiere ng live ko kagabi. Ewan, na-busy kasi Wala ako. rin akong alam at saka Dapat sinabi mo, ginawan kita para play agad. Nakalimutan Sino bukas? ko din kasi kainan dito kanina. Ay, kahapon. kailangan pa raw ng attendance, Ma'am Nelly. Yan Hindi silang pa raw po. kaya. Nag-a-adjust pa, Ma'am Sige. Langke. Kaya mo yan. Yeah. Ayan, di na tayo magparuleta kasi nandyan na si Ma'am Nelly. Kay Ma'am Nelly tayo bukas, guys. Okay, Swerte thank you, ngayon ni Ma'am. Ma'am Katni. Oo. Dami niyang panalo. Ako, Ma'am Ayan, Elongga, guys, ilan ang magkano napanalunan ko? Yung sa'yo, 2, isang 50, tapos itong 200 ang last. Diba? 50 lahat. Yan.
Kapabinggo rin natin yan pag No, ayun. Si Ma'am Jonah, naka 100 pa. Tapos si Ma'am Katnick talaga, nakatatlo siya sa apat na 50. Tatlo siya. Tatlong wins siya. Ano? Hindi na kasi, hindi naman yan kasama sa linggo. Ha? Hindi na kasi. Ano daw? Sabi ni Ma'am Nelly. Ang ibig sabihin ni Ma'am Nelly, Hindi na kasi, nakatandaan. hindi naman yan kasama sa Same linggo. lang siya ginagawa natin. Okay, no Mm. attendance na daw. Wala nang attendance. Kasi same lang yan din sa atin. Para ano lang, Mm. palipas oras lang. Ay, hindi na. Hindi Ay, oo. si Ma'am Nelly bukas. Mag-premiere ka na, Ma'am Nelly, para patamsakan Hindi natin kasi, bukas. ang tinatanong kasi dito ni Ganggay, mag-attendance pa tayo bukas sa kay Sir Dong. Wala ate. We'll see bukas. Parang hindi pa siya nag-premiere. Mm. Wala pang premiere. Magkano kay Ma'am Kat? Kay Katnick, 250 lahat. Tatlong tig 50. Tapos Ay, isang nakailang 100. game tayo, Ma'am Ilongga? Ilang game ba tayo? 7. Ma'am? Di ba apat na 150? Tapos dalawang 100? Apat na 150. Yung mga S. Dalawang 100 tsaka isang 200. Ilang bali, 7 game pala. Mm. Ipapalaro niya din yan. Kay Katnick, ipapalaro niya rin daw. O, di ba? Bawi lang. Iikot lang din yan. Sige. Pending ko to, ha. Noted na lang. Inote. Ayan. Congrats. Si Sis Ganggay naka 50. Ako, wala. Bakit? Di ba nanalo ka sa Nanalo ka kay Ma'am Nelly. Ano yung kay Ma'am Nelly? Bukas Hindi ko kay alam. Ma'am Ano Nelly. panalo doon? Mga Ako rin, 8:30, Ma'am Nelly. Nag-i-start na kami. 8:30 dito. So, dyan kila Ma'am Anbangs, 9:30. Tama ba? Ma'am Ilongga, sa susunod, wag mo gagamitin yung pula na na bingo board kasi doon swerte si Ma'am Anwar, sabi ko sa'yo. Hindi Lagot. yun. Maganda yun. Si Ma'am Maris, ayan si Ma'am Nelly tayo bukas. Maswerte ka talaga sa pula, Ma'am Anbangs. Okay lang, Ma'am Langke. Okay lang yan. No problem, Ma'am Laban Langke. lang, laban Japan. Ganyan talaga ang buhay. Lahat tayo may kanya-kanyang pagsubok. Opo, Magkakaiba. Ma'am Nelly. Parehas po. Saudi, Kuwait, tsaka kay Ma'am Marilo. Parehas. Magkaiba lang dito si Sis Ganggay tsaka si Ma'am Anbangs. Advance sila 1 oras. Tapos na ba? Ako'y exit na. Ako'y matutulog na. Okay, Ma'am Anbangs. Ma'am Anbangs. Good night. Thank you. See you tomorrow. Good Bye-bye. night. Good night, everybody. Ayan guys, paalam na rin tayo. Advance, Makapag- leave the studio. Okay, Ma'am Ilongga. Thank you. Good night, Ayan, everyone. thank you din Ma'am Marilo. Yes, maganda si Ma'am Jonah. Kumusta naman ako? Kaya nga Ma'am Jonah, ganyan talaga.
ang buhay. Tara na guys, pahinga na tayo. Bye-bye and good night. Ay, wait lang. Good night guys. Pwede na tayo mag-exit, pahinga na tayo.